Hi mga ka-works, welcome back to my channel. Today's video ato may sa binintian karon maglaag. Ito ilhani tiara. Kay wa man niya mo'y klase. Maglaag kay way klase. Nas mama. Kaming tulo. Jaira, niya gianan mo dire. Mo na ipadung sa binintian. A few moments later. Dara ni abot na mi dire. Pahuway sa kadir. Hindi. Naabot na mi. Hey, jura. Naabot na mi. Abot na mi dire. Pahuway na mi. Kapoy. Layo ka baktas. Kapoy. Tapoy. Ako sa masispan ko yung bay mo din harap mo daghan na ba nila. Dahil na bin Ay, sindi. Hangnaw ni day. Day. Yahay kag life dire. Uy, baka naman naglalaro lang kayong dalawa ni Telma. Ikaw ba kumain to? Ma'am, hindi po ma'am. Ma'am, hindi ko si Telma yan. Wala ko siyang alam sa cellphone. Hindi mo na kaya kalikutin yung cellphone ko. Makapaniwala kayo po rin ko. Sir, manika po yung mag-share ko sa... Sir, tingnan niyo to. Tingnan niyo. Ikaw ang balik naman kasi survey. Sinabi ko na naman na kayo dito sa manika. Shirley? Unang una, sir. Mo ni balay ni tiara dire. Mo ilang palibot. Magbihis ka na. At ibalik mo naman ang kasi. Nakasignal dahil sa... Oh! Makunik ka? Ha? Makunik ka sa wifi?
Ma, Dili! wala naman siguro masama Ako'y load! sa klase. Nag-video ra ko nimo, are. Hindi na sa Manila. Kaya kung i-upload sa kung YouTube. YouTube! Kinakausap. Nay mo, mayon na nila, ninduta ang bumbay, mong gatuan na to, Jay. Ay lang, Hindi pero pa ako magkupos sa pagkamatay ng anak ko. Alam mo, ang dagat at Tara. child. tagbo mo. Wala naman po siguro magreklamo sa quality ng pagtuturo ko. More energized and smiling. Tagiya sa bahay, oh. Hi guys. Madam. I was just about to say an orthodox. Nagukay TV, oh. Oh. Pero hindi ko yung podcast. Anong klase halimbawa ang hindi mo Haom, gid siya dito si Ara Dapito. Up to you. Sakto, jud ato siya dapita. Dili man ta na siya, dili man na. Ay, wala nang klase sa eskwela. Masindi sa to. Is that clear? Kaya pareho na silang iwan sa bahay mo. Dah, bugbo na. Ikaw, Monica ka! Last, pasensya na, pinatawag ako ng principal. Okay, class. Luto ng saging. Eh. Ano yung kusina, dire? Kitchen. Dirty. Wala pa na human. Little mix saging. Gusto lagi ko magkuhan-kuhan karon ba ina na kailangan ko wifi. Huwag nga na, katira ba? Kay lamig ka, kay dagan mo tanaw mo, kay gwapa mo ka. Pito! Dato galing nag-post ko nimo katong naa kay laman na salib tong nay kuan man siguro to ni Pansan graduation. Oh, nay nang utana kinsa tong nay gwapa sa imong video din nga ina ko tiara na kanang nay sawa sa kong so kuan pag na gagaw. So gwapa lagi to siya ni kuhap manguto. Lutok saging para snack. Mga unta. Minyo na po rin ko na. Fried chicken. Nanay, gwapa lagi po na to ni. Kalain mo na. Di ba tiyan na ako? Dede. Man. Oo, daghan di ka tiara. Lalo ka na eh. Ano siya? Ay, dumurag utok ba na? Kaya naman bihod sa isda. Nasa kita man to kayo eh. Sakit ay ngut pagunti. Ano ba mong kagut? O kayo na no. Ha? Ay uy. Ganyan na. Ako kay magsigiring ko okay magluto. Matagak ang kuan. Suka.